denote me. Ano ba? You do not pick. Denote me kasi it's my pick. Ano? You do not me kasi it's my pick. Oh, diba? Oh, diba? Oh, asa ta karon? Welcome to our vlog. Hello, baby dragon. Yeah, maday ni si Marga, maday ni Hoy. Nakatanaw mo po nila. Alam mo, Mark. Hi! So, we're here. Padong karon sa Loon, John. Kingdom of Philippines. The biggest municipality in the world. Will be in Lituan. Nagtuwang pala. Hoy, nagtuwang? Nagtuwang. Oh my God, ang mga tao dito is nagtuwang. Nagtuwang sila? Padong ta ila isay. Kayo ra ka sa mga. Siyang tuwang. Asa nila? Ano yun, Say? Sa Loon. Doon. Yeah. Doon sa 41st birthday of our coach. Ay, nato. Hi, Ang. Hi. Ang. Oh. Happy birthday to you. Birthday to you. Isang milyon! Isang milyon! Milyon! Happy birthday! Birthday! Happy birthday, Akay! We love you! Kiss. Hi! Nanaming karon sa nagtukod o lang nag-vlog na ko! Hi everyone sa mga subscribers at followers ni Megan. Dapat, hello mga Jumeg. Hello, Chinegas! Gano'n, ano? Hello mga Megs. Dapat mga Megs. Uy, nabali! Mga Megs! Megs. Nala si ay mauwaw ta sa no vlogger. Yes! Oh, kanay si. Oh, dila oh. Hi! Grabe! Power couple. Yes! Asa ta karon niya? Nasa Nagtuwang, barangay ng Loon. Anong wa nagtuwang si Kuya Roger? Pagtuwang be. Sampol sa nagtuwang be. Ang lila.
Kay o kay Ma'am Annette Elmi. Nang abot ko dali sa akong skulahan ang hatag o pag-pamit na ilang celebration sa birthday. Daghan kayong salamat o more blessings sa inyong family. May God bless you all. So that next time, Ubalik. Dagan kayong salamat. Activity ko activity. So, hindi magkaingon. Fulfilling kayo activity, nakashare me sa mga people dito, sa mga students, teachers, na nagtuwang, Loon Bohol, grabe, daming naging masaya. Yes, lahir yun. So, thank you so much. Upline Ilnin, Upline Anetare sa pag uban na mo sa inyong outreach program. And may God bless you always. Stay healthy, stay pogi, and guapa as always. Bye-bye! Until next vlog! Kaya wala,